Karon lagi ko kauligi kag trabaho and I have plans today that I need to jog, but the plan got cancelled. Yep. Kaya nagulan sa gawas. So sa akong exercise karon basin mag stretching, then 10 push-up lang, 3 rounds, and 100 ka set-ups. Kana sa lang siguro kay para dili kay hago. So sa akong exercise karon basin mag stretching, then 10 push-up lang, 3 rounds, and 100 ka set-ups. Kana sa lang siguro kay para dili kay hago. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. So muna push-up, set-ups na sada. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining. So muna ang 100 ka set-ups, stretching ka balik. Mas maayo maka-stretching ka balik para sakto gid na walay mga piyang-piyang nga mahitabo sa imo. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, for you. So muna akong exercise karon. At least nagpagawas ko sa singot and napagilain plan day karon. Okay, karon Sunday man aqua cleaners. Aqua cleaner. So, manglimpis ako and manglaba po dahil ko. Nagandam na ko sa mga labahan ako na siyang gihumol noon. And
Kulang maybe 5 minutes. I will wash my clothes and my uniform. And I will clean the bathroom. So, dagan-dagan siya. One thing na nabawaan ako sa pag-eskwela na ako sa college, sa HLM, dapat clean first the bathroom. Yeah, clean first the bathroom before anything else. Kaso, dapat unahon yun siya dito kay mabasa man. And, basta mo na to. Pasensyain ako ma'am kung nakalimot na kung ano unahon ng CR, ng toilet. Today, I will break the rule of cleaning the toilet. O, unahon sa akong dire. O, ang gawas. Unahon sa ako dito kay may laba pa mong kuko. So, malimpyo sa ko diri suludaan sa kwarto and sa gawas dayon din. Manglabarin ko, then maligo sa ko dayon. Magidit din ko. Diba? Tauban ko nga manglimpyo. The cleaning and into the washing, but dili ta mo madala kay lubat na siya. Gamay na lang ang battery, mamatay na siya, then mag-charge pa ko, then mauna na, maggulat na lang kog mahuman kog laba para ma-charge siya, and see you then. I'm just done taking a bath and done washing my clothes, and yeah, ugma na ako i-setaw na. I-hay-hay. Ihang sa gawas. Kagaulan pa mo sad. O, tara sila. Limpyo na po kay CR, no? Nalimpyo sa ko. Huma na siya. Limpyo na. So, kamo, naglimpyo ba mo sa inyong kwarto karon or sa inyong balay karon? Or sa gawas sa inyong balay? Hindi ko paglimpyo sa gawas sa balay, manilhig sa gawas sa balay. And, so, mauro to karon nga video, and salamat sa inyong pagtanaw sa ako. Thank you very much, and see you next video. Kadush! Kung Walt Disney movie fan mo, kabalo mo ani asa nga movie nga kanta nga movie. Basta, mo ni Hakuna Matata, what a wonderful phrase. Hakuna Matata, ain't no passing craze. Oh, mo na. Ay na mo panahoy. Bye!